Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Kalbo! Ako sa lahat! Kamusta po, Manong Driver, Uncle Driver? Sana okay ka pa sa all right. Alam ko, excited ka na sa magiging kadate mo bukas sa iyong blind date. Oh, good luck na lang ha. Oy nga pala, bago tayo natin pag-usapan tong pag-uusapan at lologica natin. Shout out muna, maraming salamat sa pakikinig and thank you so much Sir Chris and Ma'am Melay Henson ng Car Club Garage. Diyan po sa May Molino, Cavite. Nandyan po ako kanina, nagpaayos po ako ng sasakyan. Sobrang lupit po ng kanilang tawag dito, sobrang lupit ng kanilang service. Kanina nagpa-undercoat po ako dyan, nagpa-caliper and drum brake painting. Ganun na rin sa aking muffler high temp painting dyan sa Car Club Garage. Grabe sa sobrang serbisyo ng kanilang mga tao. Pati ako, gustong bugahan. Sabi, parang gusto sabihin, Sir, gusto mo para ikaw, para hindi ka nakalawangin, bugahan ka rin namin. Ayan po, highly recommended po. Tumbling po kayo dyan sa Car Club Garage. Like nyo lang po sila sa kanilang Facebook dahil pakalupit ng service nila. Maraming salamat once again, Sir Chris and Melay Henson. Mabuhay po kayo sa lahat po ng staff dyan. O eto na, pag-usapan na natin to! Bea Alonso, may pasaring sa mga nagkumpirma ng breakup nila ni Dominic na wala umanong consent. Oh no! Mula mismo kay Bea Alonso ang kumpirmasyong hindi na matutuloy ang kasal nila ng kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque matapos raw nilang mapagdesisyonan na wakasan na ang kanilang engagement. Oh no! Tang logican na natin to, kating-kating na ako! Ay sige, Kalbo! Logican mo na yan para may masmasan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, eto, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, nakakalungkot boards na magha-Hearts Day pero hiwalayan yung pinag-uusapan natin. Oh no! But that is the fact of life. Hindi po natin maaaring takbuhan ng katotohanan. Pero gusto naming logika ni Tanghenyo na dapat nga bang may consent sa isang tao para ipaalam ang kanilang hiwalayan? Well, sa akin pong personal na opinion mga kabisyo hindi sa tingin ko, hindi nakakailanganin ng consent knowing sa case nila Bea at Dominic bilang artista, you are a public figure. At syempre, ang trabaho ng mga nasa show business, lalo na yung mga showbiz reporter, ang maisawalat, ang magmarites at kung anong masasagap nila, ilalabas nila kasi that's their bread and butter, di ba? Well, kabisyo, tandaan po natin na magkaiba po yung gossip kaysa sa katotohanan. When we say gossip po, ito po ay chismis. Para sa akin, kung totoo naman, walang problema dyan. But meron pong pero dyan. Kahit po na totoo yung gagawin mo, makakasira ka pa rin at makakapanakit ng iba, better shut up your mouth. Diba? Mga kabisyo, maging sinasabi po ng Biblia. Ito po, ang taong baloktot ang isipan ay naghahasik ng kaguluhan at sinisira naman ang chismis
ang magandang samahan. Imagine ninyo, nung unang panahon pa may mga chismosa na. Kaya binabanggit sa Biblia yung chismosa nakakasira ng relasyon eh. 'Di ba? O ganun po dapat tayo mga kabisyo. Halimbawa ikaw, uncle, nakita mo na mali. O ikaw nasa tama, nakagit-gitan mong e-bike. E-bike na naman. O dahil matanda, binanatan mo. Pero wag naman yung makagit-gitan mo e-bike, pinatawad mo kasi yung driver, sexy chicks. Wag ganun, Col! Bad yun, Col! Oras po natin mga kabisyo. We got 36 minutes after 7 o'clock. We got a whole lot of music coming right up to you dito sa programang EDSA